Ohoy! We're back! Nagbabalik. We're back! Ah, After parang, after Deman, siguro Deman mga sa 1 week. Kusimada. Yan. Kasi nagpa-Manila ka kaya eh. Nagbakal kaning kuyan. Pumunta ako din sa amin. Sa Manila na ako.
Ay, nabanggi po mga kados masabos. Bigla ba naman akong nawara doon? Bakit? Ay, kasi baka sala yung siko mo. Yung, kasi kada ako yung auto. Oo nga, maso doon. Oo. Tapos kapag magbabalyo ka, makasakap ka pa. Yung tapos sa iyo mag Hindi ka mo pwede magbalyo lang basta-basta. agta magpa-Manila. Ay, sorry, yan pala si Kuya Ariel. Yan pala si Kuya Ariel Papalit. sorry. Ayan, Sorry. so, yeah. Inang may sugo na agta niyo. Primitibo pagarundi pagarundi. Sasaradoon daan sa tuyang camera. Eh, bali, mas ang mikropono dahil. Iyo. Hindi si Papalit single pa ni. Ha? Si Ariel Papalit kang Kalabanga Camarines or single. Iyo. Kaya ang sinusong ka na aram ako, ano? Hawak kamay ang langit. Pag nagorang ni mga gorang mga Eddie Garcia, Iyo. ang team song na kani, Ano? I did it my way. Igwa man ni. Igwa man ni. Sa sideline. Igwa ni. Gulpi ni. Ang mga tipe pati kani mga vice mayor kang Katanduanes. Kadto. Ay bako vice mayor, bang gobernador. Si vice mayor. Nagkarakanan kami naman. Nag-ano kami, nag-cover kami kato sa Mag TV. Karakanan. Si mga opisyalis, si mga VIP, si mga permanente tao. Ang pig-alok lang ni Vice Mayor, ang Ariel Papalit. Kadahapon kami, si Jonathan Maestrado, si Onyo. Ano siya? Babae? Babae ang Vice Mayor. Siyempre, si Ariel may nagkuko ang daing data. Bali ang face. Para antes ka rin. Karakana na. Si Duwaswito. Siya lang tigalok lichiplan. Samantalang, si Vice Mayor, si Ariel. Pwede ba magang, kaya rin ano man po, ning lichiplan, si Ariel lang talaga. Si Salong Llanera. Iba ka, Ariel. Ang pigtira sa ito bagang nasa na floor platito na sarong ungit mo, maana. Ariel, sarong Llanera. Sarong Llanera. Matindi ang apel din sa mga argyan. Uy, gara naman yung kutsilyo. Ay, gunting. Duman sa malyo. Ay, pasalamatan Naamayan sila tik ni Ariel Papalid. Anong taning? Maray ka ni magduman sa Sipokot. Iyo, duman. Tumuod ang relasyon ng duman. Iyo, baroto ka. Oo, kasi baroto. Duman ka masibid. Ang dakulang lalaki ni, bakong sibid-sibid kaya po ang kaniyo. Lancha. Saka may ero pa din yung pag nababaroto nga ni kami ganito pa may ero sa baroto. May mga pamugpa. Ayun daw Pasalamatan sa sa yung mga sponsors. Gusto tang pasalamatan sa yung mga sponsors na nakaibanan ta sa pirang bulan. Oo, sa parang bulan na pagpuon-punta. Salamat sa may mga nagtitiwala. Ayan. Thank you so much po. And sa Just Enjoy event, salamat po. Initial Art and Design Center, thank you so much. Segi Print Creative, salamat po. Suzuki Otonaga, salamat. Cold Brew, thank you so much po. And Happy Animals Pet Shop, salamat po. Corvada Tres, thank you so much po. And Paso del Rio, thank you so much. And Tinandayagan Falls and Resort, Kanlimanan, Laymac Boutique, salamat po. Thank you so much po. Publiko, salamat din sa publiko. Thank you. And Tito Ray, Deep Pro. Deep Pro, bring music to life. Bumble Grill. Thank you. Yan, Razorback ni Kuya Fred. Oy, si Kay Sir Kagawad Lito. dito, Del Rosario, salamat sa mga pang-price. And Bico Live Events. Mana, Balay. Balay, Magayon, Masiram, Oragon.
Fel Selum, Logistics Services Corporation, thank you so much. Kay Mayor Severo of Calabanga. KBM Architecture, Tabang Bicol Movement. Arigato. Thank you. Yun, salamat. Clickers Night, IT Solutions. Salamat po. Kay Oy, Mayor Nelson Ligacion. Ligacion. Malinang mong ano ni Days eh. Yes. Chef October Buster 18. Cuisine, thank you. Yan. Dids Cafe. Thank you so much. Bye, B. And Manghente Beach Resort, maraming salamat. Joshua Alaya. Thank you so much. Noy Maki, thank you. Bark and Bite Pet Shop, thank you so much. Maraming salamat po. And kay Kagawad Kuya Mike Mike Bordado. Kay Sir Don Palma, Financial Educator, thank you so much. Boss Paul's Lechon, thank you so much. Hi Melissa Incorporated, thank you. And Sons and Sons Inn, dyan sa Cam Norte. Itlog. Itlog, Thank thank you you. so much. Quantum Quantum In In, Plus. thank you so Quantum In much. Plus. Thank you so much. Nedan sa Pizza Naga City, salamat po. Mana, we care, we share. Thank you. And AUV Delivery Services, salamat po. Bite Bite Swag, Swag. thank you. Yuki Boki, salamat po. Rice Coffee Mix, Herbal Coffee, 14 in 1 plus 1. Smart, Thank you so Telecom, much. salamat po. Thank you so much. And Victory Nymph, Montessori School, salamat po. Rhinox. Rhinox, salamat. And ang Fa, Vietnamese Kitchen, thank you so much. Mega Mega Sound, Sounds. thank you so much. And JABBC, Kuya Jer, salamat. Sir Elmer Baldemoro, salamat Thank you so po. much. Thank you so much. Tres de Calibre, salamat po. Gatkulas, Gatkulas. Ang Batangas, Gatkulas salamat. pala, Kuya Boy, sa Sabado, mapunan ng manamitan ang sendang masarap na goto. Hoy. Goto, Batangas. Simula Saturday dyan sa Gatkulas, dyan sa San Vicente, Canacman. Ayan, salamat Yun. po. And syempre, sa gabos ng mga sponsors, sa gabos ng mga nagsuporta po sa Muya, I hope na natabangan mi man po kamo sa Samuyang Paagi. Salamat po sa Indo Gabos sa pagpadagos pong pagsuporta sa itong programa. And then we are inviting dito rin ang iba pang mga nyaon dyan, may mga May mga negosyo, mga Negosyo. businesses na gustong magpa-promote. Yes. Willing na willing po ang Dos Bosabos. Yes, in a kumbaga po duman, in a reasonable price. Oy, celebrate your weekend with us, celebrating happy hours dyan sa Corbada 3 sa October 14. May live band, may buy 2 buckets, pay half price for the third bucket. Mga bakal kanduwa, si Duwa. Pantulong, half price na lang. Ah, price Yan, na. yan. Ayos, Maabil ta daw niyo. October 14 po dyan sa Corbada 3 sa Zone 3 San Isidro, Naga City. Thank you so much po. Salamat po. Ayan. At syempre, Tito Ray, paabuto na baga ang undas. Kaya madali na. Madali na naman. Pero duwang semana na sana. Duwang simana na Duwang sila. semana na sana. Tiriri ka ng kandila. May may raffle kita dyan, ha? Ayo, abangan. Kaya mag-comment na lang po, syempre mag-share, syempre duman sa mga page sa Dos Bosabos PH. Yan, sa Yan. Dos Bosabos PH po. Sige. And, sige po. At syempre ang sa tuyang paraffle at dyan, kay Abangan, Paul abangan. mag-comment. Oo, Tangani mag-comment lang. manggana ning electric I-share. fan. Ayan. I-share. Stand fan po. Stand fan. Ang sinunggaganahan. Ali yan kay Sir Lito del Rosario. Salamat po. Yon. Ayan. So, napag-uulayan naman lang dito Ray ang undas. Undas. Mhm. Iniyong sa tuyang kumbaga pag-uulayan, istorya ni kang duwang multo. Multo. Duwang multo yan. Kaya multo. Ay. Oh. Nagkainingan sila duman naman sa kung sa'yo na sila napaduman na lugar. Ay. Multo na sila. Oo. Sabi ka tong inot na multo, Padi, bago ka naging multo, anong kinagadan mo? Ayun. Yan. Lagi si Multuan. Ngayon, sabi ng multo to, Yun. ngayon pa di, nalak ako sa frigidaire, sa ref. Oo. Narak nga ako sa ref. Si Inot, medyo pa-chill-chill lang nga ako. Iyo. Di ba minamati? Hindi mo mamati. Pero ngayon itong habang nag-aahaloy, Oo. yun, nagtataragas na ngayon ako. Hoy. All over the body. Iyo, sa lipot. Iya. Hanggang sa nasupukit na kupadi.
Hanggang dumaan ako nabawian ng hinangos. Dumaan ako na dead. Correct. Di, sinasuffocate. Oo. Sinasuffocate po mga tugang, naghapot man. Oo, duman. Saro. Iyo. Ika nga yan, anong yung kinagadan mo? Sabi mga tong sabi ka tong grabing trahedya ngayon nangyari ngayon sa kuya. Mhm. Naabutan ko ngayon si Mrs. Naabutan ko ngayon duman sa harong na mayok ngayong saplot si Mrs. Oh, ba? Iyo. Uba on over the Tapos may body. nahiling ngayon kung karong padis ng sapatos ng lalaki. Siguro ngayon niluloko ngayon ko si Mrs. Ginibo ko ngayon, nagpara, dalagan ngayon ako sa, kung sa gusto ko ngayon hanapon. Si lalaki. Duman niya ako sa kusina, sa CR, sa garden, baka yan. Sa kisame, pigilin ko ngayon. Hanggang ngayon napagal niya ako pati. Duman na ngayon ko inatake sa puso. Deads. Na-deads na siya. Hanggang multuan. Hanggang multuan. Mada siyang sabi ka tong multuan. Patal ka man ngayon. Ikaw na ba yung patal? Iyo. Di ka lamang ngayon kuha ning malipot na tubig parang sa rep. Nag-inom ka lamang guta na nga buhay pag Palansiga ka. guta na nga buhay pag kita. Nagtago sa rin. Hindi mo na pag-ano. Hindi masakit yan. Hindi ba siya makalunod sa yaon si Agong? Maririmate siyang matataga. Pag ganyan ko kahahanap ngayon pa di. Duman na nga nagpirion si Sakong hinangos. Inatake na ko. Kurang bukas lang. Kung nagbukas ka, alam ka talaga. Kung nagbukas ka lamang yung rep. Dati, nagpipiyot na nga yung hinangos mo. Nag-inom ka lamang yung malipot na tubig. Di ko ta na nga yung buhay kita. Buhay kita. Patalong ka pa di. Kung kuta na nagrara ka ng malispot na tubig. Hindi alive pa kita. Ay, hindi. Kaya kung minsan na kaipuan talaga yan. Kepon. Iyo, kaipuan niya na gabos talaga. Pati rep hilingon. Iyo. Mayong loob lamang si Rep. Iyo, kung nag-inom malipot, sunbodo, buhay pa. Buhay pa ko ta. Kaya, ako na napag-uulan naman lang ang rep. Sa tulong paagi, Iyo. paano mo mailalawag ang ilipante sa rep? Pumakasan. Buka, saro. Ilalao. Dua. Sarado. Yeah! Ayun, so yan po, mag-comment and mag-share kang sa mga pong video tangani pong mas maging maugmang kita. Halimbawa, Tito Ray, malipat ka ngayon ng US. Wow, United States. United States of America. Yeah. Tapos, Oh, there. siyempre, dadarawan mo ang mga gamit mo, ang mga appliances mo. Tama, lipat ka nga duman. Duman ka na May star. May star. Tapos, pag sakay mo sa aeroplano, nag-overloaded ang sa'yo mong ang airplane. Yeah. Ano ang ihuhulog mo para anong bababa mo o kaya sisay or ano ang iapon mo? Gamit. Sisay or ano tanganing Si Ganun si Rep. Ihula ko lang. Doon ba nagtatago si Kalagoyo? Bako, ano? yung mga naman si Ilipanting Piglaw mo. Ano ako na. Iya.
Ikaw binigyan. Tama. Hirap man kan mga rep mo niyan. Masakit. Iyo man ang galit. Pwedeng ihuho lang si Alipante. Sayang kang rep. Bago pating bakal. Nabakal ko naman sa tinaguan. Naman sa nagadanan. Pinapabakal na itong rep na ito. Ano na lang, 2,000. Binigyan mo pag matanga. Pinagkasabing patal. Patalong kang mukha. Parang dali mo siya ang gumuko. Matigbakal. Tanoy ka, yun pala na. Masakit ko niya. Sakit ang rep na yan. Sakit, basta magmabakal ka mong rep, apot na nyo kung sa enali. Taga-sento. Ngayon, Gomes. Nagpatakot ka ngayong automatic ngayong ilaw. Yeah. Duman sa sadoyag CR. Pagbubukas ko ngayong CR, biglang nailaw. Duman ngayon ko nag-ihi. Tarantado ka ngayon. Sa kaburatan mo, sa rep ka na naman nag-ihi. Grabe sa true experience. Uli mo CR na. Kasi CR ninda. Kailan pala hindi mapaksin. Naihiyan naman si lalaki. Sino may patal ni mga parang tagunig niya. Tigbak na nga niya kumuk mo. Ihiyan mo pa ko. Hirak mong katong nasa rip talaga rugado ng maray. Ay magbarkada nga ni Da. Oo. Naglalakaw-lakaw sa lawas kang harong. Siguro, mabakal garong Yossi. Ako. Biglang nagadan si Kaibahanan. Naglalakaw-lakaw lang. Naglalakaw-lakaw. Ano selling mo ang ginagadan ganito? Ino ba inatake man sa puso? Ano? Naulugan ka tong rep. Na may elepante! Rumik si Manoy! Tira ko mana! Rogado ng mare! Rogado ng rep! Inihiya na! Natigbaka na! Pinuso ang elepante! Narata ba sir? Basta sa ara-sara dyan may porsil digning rep. May lawag elepante. Pag mamatagal may nagsabing patal. Kada mabukas ka, patalong ka. Pagulong mo talagoyo. Patalong ka. Mapagalo na naman yung programa. Salamat sa 33,000. Mapagalo niyo naman. Nahirak ako sa rep. Bata kundura. Pupuri ko lang ako, Kelvinator. Kundura. Ano? Au, iyo. Anong rep ito? GA. Ang lipat ang tubig. Ay, may napaggal daw sa mga kababayan tayo dyan sa Tido. Sinabakal dyan, rep. Kundura.
Milaw, kilipante. 2,000 lang. Pamain elephant ka. May panira ka na for 1 year. Magiris-giris ka lang. Saan mabuhay itong elephant dumaan? Paano nakalawag yung tanah? Ano? Excusable. Pili mo ka. Pero nakakapubiyag kung magbukas ng rep. Hindi ko ngunyan mabukas. Mati, usa kang maimbong katubig. Pabukas ko baga patalong ka. Ay, indo sa indo. Ay po, Kuya Boy dito. Hello po. May nabanggi po sa inyong duha. Mabati man big po sa Buhi, Family Labitag and Ranyada. Salamat po. Usa naman yan ang tilapia sa buhi. Ang agong ng tilapia yung buhi magasi. Hitong kagamaligan na hito. Nagrelusyonan sa sipukot. Aray. Si Abigail Luis Shepherd. Abi, hello. Hi, all the way from London. Wow! Hello there. Yeah. Hello there, Abby. How are ya? Yeah. Ako naroon ganito, kawan. Alang tao pa rin. Nanabanggi sa endong duwa makulog. Nan tolako. Sa endong duwa kang ingirit. Marilyn Salazar. Isinasap na mo, baka tustong na naman. At saan mapaanggot ka na naman kay ago mo, Marilyn. Basta ka nagdadara dyan, natututong ang sirap na mo. Alailawgin sa rep. Rep na naman. Mamabagit ang rep. Ay, iyo pala na. Mag-rush sa Guerrero. Good evening, ali kay Sharon Ronyo. Saka Pagkado kayo dyan sa ice cream sa rep. Ang pilak po. Fish Philly flavor! Alam niya mata. Di ko naali ang elepante. Nasa puro si ice cream. Pakalosa mo pritusa. Pag bukasa mo, tilapiyang buhi. Tapos may nakatukol lalaki. Nagka-brief lang. Kasi pupot siya. Dito natatapos ito yung Sabi ni tigigrit. Abby, Missing Naga, hope you both are okay. Yan nga. Yeah. We're okay. We're very okay. If you will send us GCash. Yeah. Our number is 0910-347-2074. Hi, Abby, if you want to donate Yes. $1, Yes, and we if you want accept to that. help us, we are begging. we are begging because the peso is very high and the high is the peso and the dollar is very strong. Ganun pamilya din sa Indo. Marino Banggi kay Ate Flor. Oy, Ate Flor, kumusta? Si Ate Flor na iling ko na sa Facebook. Yan naman sa katahawang kang init sa Colgante Braids. Pagulit mo, kung lumukso. Kaya naman pag iling umahin tubig. Parang lapat, tado ka, laboy. Galing kita ka maulugan ka kang rep. Good evening po, Clarita Raqueño, Buenasil Rivares. Thank you po, salamat po. I have some gifts from UK to give you when we are over next. Ano? When we are over next. Okay. Okay, we will expect Yes. the gifts We will wait until you came. until we realize. Yeah. Yeah. Sabi Pati ni pa May, hindi kita mag-English, oh. sabi ni Maylang, shootall. So, piglulugaw ko na alang na napaglingaw ako kadadalan sa Indo. Ang logo, mayong problema. Tatutubigin mo na naman yan. Ay, okay lang. Okay lang yan. Sige lang. Lagyan mo ng soap, di go to.
Sige, and mag-comment lang para po naman na makabalik mo sa moyang raffle na manggagana ng Electric fan. Alright. Courtesy ni Kagawad Lito del Rosario. Ayan. So, Yan, gandang gabi po. Ali kay Mars Borja Pineda. naglilimos ko ta ako, Kuya Ray, kaso mayo lamang baga nagtatao. Mayaman ka na akong kaya. Kaya ako, Sa ato problema ni mamaluan po, Brita, ang pakalipstick pa lang kaniyo. Uli mo namumulaag. Pobre, para lipstick kang pula. Dapat violet. Para feeling malungsi. Yung ano, crush ni Ariel si Flor. Iyo, de ko lang naman ko lang. Ano, sige, pwede ipansin ko yung Ariel. Si Ariel po, tall, dark, small tummy, 7 packet ang abs, tulo ang soso, 2 ang Adam's apple, may itom-itom sana, ano pa, mayaman, pag ikapati partner ka ni Kuya Ariel, libre ka sa pagpabulong ka nasa BMC. Doon na ka mo. Doon na ka mo. Bah, mabakal kita akong rep. Kipading Vincent Verdejo, oy, hoy, nagdadalan. Kipading Edison, si Ate May nagdadala. Ate May Salamat Paul po. Benar, nag-oora okay ni supporter naman tuwan every Friday ang Every okay-okay. Friday. Basta makaisip. Das na. Nakadali niya 600. Nagkaralok magkarakan 1-2. Yung tarong pagi naman pagdigdi ko. Nakabintang 250. May bakal coke 2. 2 liters. Abonado pang pambakal dilo. Kasi na nag-iintang. Iyo. Iyo. Sana all. Si Paige lang ni May. Pato. Dos Bosabos Entertainment, Fashion, Styles, and Design. Enjoy merchandise and vulganizing shop. Accept catering services and all occasion. Manicure, pedicure also available. Ori na sabi. Yan. Ayan. Sige. Mine? Pamine, yellow, with quintas of diamond from Queen Elizabeth II. Yellow ang manikin po na birthday pala yung kasugma, kantahantang happy birthday. Kaya para pailing mo man ang suso. Masabi ka ng iba, sana all. Bora ka nilawag sa rep. Sabi ni Abby, the color suits you, Tito Ray. Really? Yeah. Really? Oh, send us. Ano ang pagsisilip mo, Kuya Ray? Ay, pigilin ko lang kung may panty. Kada ka lang baga na-eling dyan sa mga mall, ng mga manikin. Mayong panty, mayong tayo. Yeah. Ano yung mayong tayo? Yung explanation din. Gusto ko lang balikan si Abby. Sige. What do you like gifts from London from Abby? $1. I also accept dollar. Minimum of $5,000. Papayuus na ako kaniyo. Thank you in advance, Ma'am Abby. Yeah.
don't mind Basahon mo yung kay Nongski, kay Sir Nongski. fucking... Pako yan! Arin yan. Nagaharapot ang mga... Ganun na yung pwedeng basahon. Ayun eh, pwede ba? Ayun. Ano ba kayo nagkasarabi I would na? like $5,000. Oh, thank you so much. Oy, gani ka tang 5,000. Thank you. Okay, Ma'am Abby, here's the number. 0910-347-2074. Ma'am Abby, did you get it? Yeah. Yes, mga kabayad kami sa Corinthia Day. Bareta ko, igwa ka dyan na Haling Manila. Siguro nag-check ng aquarium niya. Ano ta? Ang aquarium sa history daw ang aquarium na yan. Extra lang yan sa kuni, ni Rap-Rap. Kasi rap na experience ano pero yan. Ano yan? Si Polo, si Rap-Rap, ito pang Saro. Ang lima yan eh. Oo, Yun, naglilibog na pati ka yan. Marami yan doon talaga eh. Ayun naman yan eh. Sige. Si Abby may message pa. Sige. Anyway, thank you so much, Abby. Thank you so much. We will wait for your gift. Yeah. Because it's all, parang days na lang ito Christmas ko yun. 73, if I'm mistaken. Yeah! Oy! Merry Christmas in advance. 73 days na lang, Kuya Boy. 73 days to go. Malive kita. Malive kita ngayon. Midnight. Mag-prepare na po ka mga sinang papadala nindong handa. Ilag lang sa rep. Sige. Okay, meron pa. Good evening po, Kuya Boy. Ano pong Bareta Kishoni? Si Shoni baga na COVID. Na COVID, pigdara sabihin pinabayaan lang naman sa may garahe. Kapag unay Kishoni, makusog ka tapayter. Nag-ios lang dang araw kanina, di na nakabalik, take back na. Iyan si Shoni. Shoutout na kay Apple, nagdadalan sa Kuwait, sabi ni Kuya Leo. Oy, kay Leo, maray na pagka-banggi kay Ate Apps din sa Kuwait. Yan. Ate Apple, 0910-347-2074. Nag-a-accept pa na ako ng, anong currency sa Saudi? Saudi R. Ole ko, kisuyar. We also accept 5,000 from Kuwait. Ano da ang bulong dito rin, Kuya Boy, ni Paulo Silvestre sa gout? Iyang kayang gout, sinagkakatiripon yan. Nakaugakan. Natong. Kapalan mo yan na tong. Pinangat. Sige po, at yan, pagbalik na sa ito yung itatao na itong inot na winner. Oo, inubiral kang sa toyang stand fan, makaiba ng talib ngunyan si Kuya Dan Michael. We are going back to Martinez Naga in Fuentes. 2024. Have the Red Horse ready. My parents immigrating back to Naga in 2025. Arayo, papalan. Ano? Uy, advance na ko si Kwarta. It's very far. If you could advance the money now, we will appreciate it so much. And we will looking forward to that soon as possible. As you can see in our screen, our GCash number, 0910-347-2074. And any amount will do as long as it's $5,000. And also, we were looking forward sa 2024 and 2025. Yes. All right. So, thank you so much.
I will I'll send send some some. Gcash. Wow! Yoy! Yoy! Thank you, Abby! Hoy! May pangalas na. Dollars yan. Dollars yun nga. Excited. Ano yan? London dollars. Yan. London dollars falling down, falling down, falling down. Ano po pala ng bulong sa ruluwas ng ugat kung idol na pogi? Ruluwas na. Kung luwas ang ugat ng mayo. Tripan. O sana nasimbag mi ang sa imong kaput. Nakasolusyon kami kang naguluwas na ugat. Ha? Ayo lang Maray na to. banggi sa Indo Brad. Shout out sa akong agom, Mabel Berunyo. Nakaagom ka. Tawi ka man. Baka na ko yan. baka napikot. I will have to go on site soon. Enjoy your show. They make me laugh. Wow. Thank you so much, Abby. Nagdurugo din nga mo Yeah. Natchit. Yeah. Yeah. Ako nga, gawastan. Thank you so much, Abby. Yeah. Enjoy the rest of the day over there in the London. Yeah. Okay, thank you so much. So, mabul na dito na Balik kita sa mga pagbabalik po, mga kaibanan sa istuyang saro sa mga masugid na parantabay kang Dos Bosabos. Tama. Si Kuya Dan. Yan. Okay. Sa pagbabalik ang programang Dos Bosabos. For all your wedding needs, parties, birthdays, or any gatherings, from planning until the big day, Just Enjoy Events is here to help you. With a certified event specialist, together with an energetic team, you will surely just enjoy your big day. With office located at M Plaza Diversion Road, Concepcion Pequeña, Naga City, in front of Barbecue King. For inquiries, please call 0909-125-3278 or visit www.facebook.com/Just Enjoy Events Naga. Authentic Japanese food ba ang hanap mo? With a full Japanese ambience? Punta na sa Noimaki! Located at Door D, Starcy Building, Kayang Street, Magsaysay Avenue, Naga City. Sa likod lang ng PhilHealth. Pwedeng mag-order through Foodpanda, GrabFood, Maxim, and Kuya Hub Delivery. Or you may call 0998-483-1475.
babalik. O, di na kita. Biglawas mi lang si Elepante sa rep. Ayan, tanganing Itatao tadig sa to yung guest nun yan. siya ngunyan ang sa tuyang guest ngayon. Dito rin. Yes, ang kaibahan ng tangon yan, siya si premierong winner kang sa tuyang stand fund, Ayan. ali kay Kagawad Lito de Rosario, si Kuya Dan Michael Martinez. Ayan. Fuentes. Kuya Dan, Yeah. maray na pagkabanggi. Salamat sa pag-igdi mo, Kuya Dan. Maraming nabanggit po sa Indoga Boss. Kuya Dan, paano si ginibo mo? Picture mo lang? Ano si Nag-comment lang po ako sa Nag-comment ko naman sa programa. programa din. si Sa video Diyos picture mo? Ayun po, picture. Ayan, nag-share tapos nag-comment. So, arag lang po kayong gigibuhon at ang aning manggana po kamo ning Electric pan. electric pan. Sa kasi mga pa-premium niya po hindi yung available sa Dos Busabos. Ano si Kuya Dan? Single? Single. Yeah. Pwede ka mga pudan, arog ni Kuya Ariel. Sige na mga pudan. Kung si Mantabi. Ang perang taon si Kuya Dan. Yan, tabangan ka na. 28. Pagulay ko 26 lang. Sa height. Sige. Kung sino kayo malay mo maka-secured ka dyan ng Mayo da. Di ba man naglilitaw? Yeah. Anyway, kuya sa tuyang premyo kay Kuya Dan. Mhm. Ang aning ano na kita mga raffle. Yan. Ini po nasa ano pa siya, nasa basket pa. O, taob na si Kuya Dan. Yan. Kuya Dan. Yung Ay, kapatabi Kuya Dan. dyan. Kuya Dan, ano Okay, masasabi mo, Kuya Dan? Yan. Ano tawag masasabi mo, Kuya Dan, kang sa mong ginanaan? Nagpapasalamat po ako Yan, tama yan. sa raffle Oo. na nangganaan ko. Yan. Yan. Na Ayos ka stand rin yan, pan. Kuya Dan. Ayos lang po. Maski tahog. Okay lang. Perang taong ka na, perang bulan ka na susubaybay ka sa mga programa sa Dos Busabos. Aloy na po. Aloy na. Aloy na. Kung nasa ano pa kami, Sabang. Di ba sa MOR nagdadawag ka to sa Moya? Po. Kaya bisado mo si Shone. Ay, sayang si Shone. Kung pinabisuta ko ta ni Gigiyo pa din na. Fighter to. Kaya lang, sa bago na daw gumatig-back na. Sayang. Ay, ano to? Sayang. Pero to 63? Ayun, 63 fighter. Automatic 28 years old man. Sige, ano lang, arog ni Kuya Dan, mga tugang, i-like lang, i-share. As in, mag-comment duman sa muyang Facebook page sa Dos Busabos PH. Ang aning manggana po ning itong electric fan, stand fan. Nahiling ni Kuya Dan niya sa dumangan, arog sa kayong Kuya Dan. Yes, So, yan ang sa imong mapanggaganahan. So, giraray, Kuya Dan, pasalamatan taan na nagtao kang electric fan. Maraming salamat po kay Kagawad Lito de Rosario sa maagang regalo sa amin Sige. sa mga susunod pa. Thank you, At salamat. maraming salamat din po sa pag-invite sa akin dito sa Dos Busabos. Alright. Approve. Makakaagom. Taga may agom na ni. Kaya rin ka na agom na din yung mga kadalan sa to. Amin ni maturog eh. Siyempre pagkaaga, obligadong magtrabaho. Pagkabanggi, malinig ka kang rep. Yan lang, mayong rep. Ay, pinapabakal to. Kaya may elefante. Ako sa electric fan, sa electric dito, repo naman. Rep. Ito lang gagawad mo yung vlog ng elepante. Yung ano mo sa muya. Baka may greet ka kayo Dan. Kaya may mga fans dyan. Napula ng lugod ko. Pa-shoutout po sa mga katrabaho ko sa Hardshed and Construction Supplies sa Bagong Bayan Suro. Yan. Pati na rin po sa Urban Kiburak. Yan. Di, makakautang na kita ng semento. Ano po, Layason. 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 Layason Di pa officer. nag-utang na kita ng semento. Dumanan kita sa, ano tong? Hardshed Hardware. Hardshed Hardware. Sa inyo. Sa may Bagong Bayan Suro. Yan. Bagong bayan. Baka magpa-sponsor si Sir Saka si Madam. Oo. Salamat. Sige, Big baka na mabati yun. Okay na po. Okay na to. Sige. Okay, so hindi na kita Maraming sabihan salamat na- po. Thank you, Kuya Dan. Sa raffle na kita. Sige. Yan.
Kay Pading Okay, Rene sa Nebria panglimang kang ito, PSO nagdadalan. Kay Kuya Leo, kay Lauro John Gonzales. Oy, Pading John, maray na pagka banggi sa imo dyan. Okay. Yan, habang nag-ialat ka katong Wheel of Fortune. So, uyan natin ito rin. Yan. Ang inot dyan, bako pa. Mga 5. Panglima. Panglima Ang panglimang matutumbo kaya Ayan, iyan ang yan, magana. yan. Sige. Aning, sige. Yan, spin it! Yes, spin it. Okay. Say daw yan. Yan. Bako pa yan. Ako pa yan. Kasi yan. Si Melot Bagasbas Escobar. Bako pa siya, bako pa. Bako pa. Okay. Inot. Okay. Pandua. Up. Louis Mantes. Ohoy, bako pa siya sa yan. Sige. Eh, Para at second trail. may trail. Oo. Pantulunan na eh. Ups. Mayla Salute. Yan. Bako pa siya. Ohoy, bako pa. Pangapat na. Pangapat na eh. Sunod. Pangapat. Maaga na po ning electric fan mga tugang stand fan halik kay Kagawad Lito del Rosario. Ohoy, Okay. Liju. Liju. Korea. Korea. Alright, uli na. Yan. Ang, okay, uli na po ang stand fan. Hindi tagarari sa tubangan. Sige. Tawag na naman. Tawag na na. Ohoy. So, uli na po ang sunod digdiyo, yun na po ang manggagana liwat ning electric fan. Stand fan hali po kay Kagawad Lito del Rosario. Si Saidaw ni. Oh. Oh, yan na. Yan. Maria Cristina Dulong. Uy! Ohoy. Isay daw ni... Isay daw ni... Garo mga ano niyo, mga tropa ni Agta ngayon. Mga Agta man ngayon. Mga kuya ni, mga dumani sa kuyan. Congratulations po kay Maria Cristina Dulong. Dulong, yan. Sige. Iba ka ng electric Iba ka fan. ng stand fan. And ano rin yan, dito rin Makiklaim niya yan sa Tuesday. Tuesday. Ayan. Ah, Makontak po kami sa imo. Kung pwede magdigdi ka para at least Hand over tang personal. personal. Saka makaguest ban sa digdiyo sa kaya. Yes, sa tuyang. Sa Dos Bosabos. Kasi mabisita niya kita. Yan. Kapag picture kita. Magdala siyang pansit. Iya, maganyan. Mga pansit. Di ba ga? Iya, tama yan. Or ano. Itong, tapos mabakal ko. Tayo di rulogi na si okay. Maya. Nakalingaw. Di bali, siya man may dara paguli. Ayun. Yeah. Kaso nakamotor ka, dayan ka siya. O sa mo nanguna. Kasya sa inutan. Okay, so Yan. yan na po Salamat. mga tugang. Salamat po sa gabos sa mga nagdalan. Asin kay Sir Dan. Salamat po. Apo. Ayan. Thank you so much. And congratulations sa bagutang winner na Si Maria Cristina Dulo. Sige po. So Salamat. kami po mapaaram na ni Tito Ray. Di po paglingawan ang Samuya pong page. I-like and i-share ang Dos Bosabos PH. And then syempre ang Samuya mga personal Facebook page at Boy Agta DJ. Tito Ray, Tito Ray, siyempre sa YouTube, sa Instagram, saka sa TikTok, Dos Bosabos PH. Ayan po. So salamat kasi po pagkantabay hanggang sa masunod Tuesday, na hanggang sa Tuesday. pag-ibanan na taing di po sa miyang programang Dos Bosabos! Thank you!